Hi guys, good evening. So karon nga pagid mi nahuman sa among massage diri sa Columbia Airport. So anyway, daghang kay salamat kaayo no sa nag-invite sa mga diri. Labi na kang sir. Akala siya. So, mo na siya no, karon pagid mi nahuman so far kaganina nag 6 o'clock mi nag ano na si tawag ni nag-start. So nice kayang place dire kay ano kayo peaceful no, makita ninyo na wala di ano nindot kayo. Then humanday ini guys kung ano kung naami mga event na something pwede ninyo kami matawagan no? Ano na ko sa link kay ano nindot kaayo na maano na mo ma-share na mo ang among ano sa mga tao labi na ang message the inspired na nindot kaayo ang ating services no. Although lang karon nag-anuhan ni sa government karon sa Cagayan de Oro I don't know kung tinod kay sa man na manggid na pa si Igay Oy si Attorney Igay Oy and the same time magsuon manggid na so kami mga ibutan nato na hinay wala nilagi opportunity manang siguro sa next vlog na ako ma-share na ako tanan basta karon nagpasalamat ko sa katong nag-invite yun sa amo adiri sa Columbia na naka-ano pod ni nahatagan na mo ang mga ilang gusto so shout out diri sa tagya sa ano no sa subdivision then not sponsor ni kang sir, thank you kaayo. Labi na kang Joy, kang Linlin, kang Ryan, kang Mother, ug sa ko. Dagan kayong salamat sa inyo, labi na sa katong nag-support ka sa akin. O palihog kog like and share sa akong YouTube channel para updated mo sa akong mga bagong videos. Bitaw guys, thank you kaayo sa inyong support. Ug dagan kayong salamat. Kinitaan. Bye-bye.